Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng kalderetang bibe or pato. Dalawang babaeng bibe yung kinatay natin. Gaya ng nakikita nyo, tinatanggalan na natin ng balahibo yung mga bibe. And then after that, hihiwain na lang natin yan. At ayan, after natin hiwain lahat yan, banlawan naman natin ng mabuti yan hanggang sa luminis yan. At umpisa na natin yung pagluluto. Heto na siya guys, binanlawan ko na yan hanggang sa maging malinis. Siguro mga 2 kilo mahigit to, no? Yan. Lagi lang muna natin siya sa ating pressure cooker. And then, timplahan lang natin siya ng luya, paminta, 1/4 cup na soy sauce, 1/4 cup na red vinegar, lemon soda or Sprite. Yan guys, ilubog lang natin sa Sprite. Konti pa hanggang sa lumubog. Yan. Maglalagay din tayo ng tanglad or lemongrass. At saka na natin takpan. At buksan na natin yung ating apoy. Then guys, once na nag-ingay yung ating pressure cooker, dun pa lang natin siya oorasan. I-pressure cook lang natin yan ng mga 30 minutes. After 30 minutes nang maingay yung ating pressure cooker, papatay na natin yung apoy or stove. Then, i-rest muna natin yan or palamigin muna natin yan para mabuksan natin ng safe yung ating pressure cooker. Once na lumamig na siya, tanggalin lang natin yung tanglad at saka natin i-drain. Habang pinapalamig pa natin yan, mag-fry na muna tayo ng patatas at carrots. As usual, bago tayo mag-isa guys, i-fry muna natin itong patatas at carrots natin kapag may mantika. I-fry lang natin yan ng mga 5 minutes. Sa medium fire. After 5 minutes, halos luto na yan. Ngayon naman, lagay natin itong green and red bell pepper natin. Then, continue lang natin yung pagluto ng mga 1 minute pa. After 1 minute, hangungin natin lahat yan. Okay na to. Nangangamoy na rin yung green and red bell pepper. Ayan, itatabi lang muna natin yan. Then, bawasan lang natin ng konti yung mantika. Masyadong marami. Ayan guys, okay na yan. At pwede na tayong mag-isa. Lagyan na natin itong bawang. Isang ulo ng bawang yan guys. Kapag medyo light brown na yung ating bawang, ilagay na natin itong onion. Then, tuloy lang natin yung pag-isa ng mga 1 minute. After 1 minute, igisa na rin natin itong tomato paste. 70 grams yan, guys. Tomato paste lang yung gagamitin natin, no? Wala tayong gagamitin tomato sauce. Pero solid pa rin yan, guys. Ang sarap pamulutan nito, no? Tsaka, pang ulam na rin. Ayan, gisa lang natin yan. After 3 minutes, gisang-gisa na yan guys. Ngayon naman, ilalagay na natin itong karne ng pato natin or bibe, no? Ayan guys. Kanina nung inopen ko yung pressure cooker natin, tinanggal ko lang yung tanglad at saka ko siya dinrain. Tsaka ako na din tinapon yung pinagpakulo natin dyan. Ayan, igisa lang natin yan ng mga ilang minuto. Medyo malambot na yan guys kasi pressure cooker na natin yan ng mga 30 minutes. Halos luto na rin yan. After few minutes, maglalagay naman tayo ng mga 3 tablespoon na soy sauce pa. Tsaka mga 3 tablespoon din na red vinegar. And then guys, maglalagay pa tayo ng lemon soda or Sprite.
Yan. Then, haluin lang natin ng mabuti. Guys, nakalimutan ko nga palang ihalo to kanina no, sa ginigisa natin, itong atay ng bibe. Pero hindi problema yun guys. Pwede naman natin siyang ihalo muna dito. Yan. At saka muna natin takpan at ituloy pa natin yung pagluto ng mga 15 minutes. After 15 minutes, hanguin lang natin yung hinabol nating atay kanina. Yun. And then guys, durugin lang natin. After natin durugin, ilagay na natin ulit. At saka na natin timplahan ng seasoning. At saka asin. Depende na sa inyo kung gaano kadami. Hindi na tayo maglalagay ng sugar guys, no, kasi matamis na yung lemon soda natin or Sprite na nilagay natin. At syempre maglalagay tayo ng siling pula or siling labuyo. Then ilalagay na rin natin yung mga finry natin kanina. Tsaka natin haluin mabuti. Grabe guys, ang sarap niyan. Ang sarap pamulutan nito or pang-ulam. Dagdagan natin ng konting tubig para may konting sabaw yung ating niluluto. Guys, konti lang. Then, haluin pa natin. Tsaka natin takpan ulit. At ituloy pa natin yung pagluto ng mga 5 minutes. After 5 minutes, tikman naman natin para mas may tama pa natin yung lasa. Guys, so grabe, nagmamantika na naman, sa sarap. Dadagdag na lang tayo ng konting patis para mas swak yung lasa. Ayan guys, siguro mga 2 to 3 tablespoon. Then, haluin lang natin. At pwede din i-serve. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!